Hi guys, welcome na naman po sa panibagong video. Andito po kami ngayon sa bakasyon pa din. Bali ano siya, day 3 namin dito. Sa bakasyon kasama ang family ni Ruth. Ako lang po yung naglalakad kasi busy pa sila na prepare kasi nga may pupuntahan kami today. We were going to a parang nice siya na garden, castle garden. So yun yung pupuntahan natin. Isasama ko din po kayo. So, samahan nyo kami sa aming bakasyon dito sa Limburg, Netherlands. Yan, galing din nag-walking si Anna tsaka yung lola niya. Come! May dalang baby to. Why is your baby upside down? It's cow, no? Beach cow? Yeah. Ito yung bigay ni Kathy kahapon. Das is mooi, hè? Ja, daar. So, andito na po tayo sa Kasteel Aarssen. Maganda po dito ang kanilang garden. Ang ganda ng castle na ito. Kasteel Aarssen. First time ko kung pumasok sa isang real castle. Hindi mo ma-imagine ba kung gano'n ka-affluent yung nakatira dito. Long time ago, no? Grabe yung life nila. Sana. Long time ago when you were still young. Buang. Nasa second floor na po kami. Ang ganda, guys. See one and big stairs like that. Yeah. What a wedding. Grabe yung space. Now. Pag may reception, ito din ano siya. Para sa mga wedding reception. Look at the chandelier, Bang. Yeah. Moy. When we get married again, Bang, we come here. I don't know how many times you want to get married, but big stairs there.
Feeling ko pag dito ka nakatira and then ang ganda ng paligid mo. Ang layo mo sa stress. 'Di ba? Tingnan natin yung view sa taas. Oh. Oh, may parang platform dito. Oh my God, tingnan nyo naman yung view, guys. Mas stress ka pa ba pag ganito ang view mo everyday? Super ganda. Grabe, ang ganda. Napa tayo. Punta tayo sa garden mismo. Moy. En weer naar Jokie. Anna! Kun je mama zien? Ik niet. Yay! Hallo! Wil papa's nek zitten? Yeah. Oh, that's very nice. Then just take some extra job. 1 Sabi ko kay Rod, I want my garden to be like this. Grabe, oh, ang ganda, oh. I think this is my favorite part of the garden, bang, the roses. Wat oud. Get snel! And this side. Ik mag ook. Heb jij weer?
Okay. Kijk dan. Hartstikke. Voor mij zie je een beetje op de zijde. Oma, kom Anna, maar Anna. hier kijken. Anna, niet zo met je handen. Ik heb dat. It's like Japan, yeah. We don't have to go to Tokyo dan. Noemen ze die bomen Banzai, nee? Yan, kakarating na namin sa bahay. Ito yung aming accommodation ngayon. 2 doors pala dito. You drink too much beer. Dito tayo sa may diretso sa kusina. Ito yung living room. Ayan. Maganda yung view outside. Ayan. Ito ang aming dining. Kitchen. Pagod. Kalat yung mga gamit namin, guys. Ito yung sa amin, yung pinakamalaking kwarto sa amin kasi 3 kami. Ayan. May view tayo sa labas dyan, oh. Yung gamit namin. Tapos ito yung aming bathroom. Bathroom, wala lang bathtub. Ito yung shower. Sinasara na lang namin yan. And then, may isang kwarto dito. Hindi lang natin i-open, no? Kasi kilabyanan yan. Tapos dito. Ano ba yan dito? Ay, ito pa lang. May boiler pa din sila dito. Tapos, extra toilet. And then, may room din sa taas. Yan. Hindi ko na lang ipakita ngayon kasi doon yung aking sister-in-law tsaka yung asawa niya. Bukas, mamayang gabi yata alis sila. So, yun. Maganda po yung garden na pinuntahan namin, guys. Grabe. First time ko makapasok sa totoong castle talaga. Yung mga totoong gamit andun pa din. Yung mga painting. Yung mga, basta yung mga gamit dati, maganda siya. Magandang tingnan ba? Parang nasa totoong ano ka ba? Parang nasa fairy tale ka ba? Ito yung view outside guys. Ay, parang hindi man ito ma-open. Ayan. Yan yung view namin sa morning. May dito pa, may pa-window pa din.
Ayan, maganda siya kasi yung may mga kahoy ba para hindi mo din makita yung kabilang bahay, so may privacy talaga. Ayan, kahit hindi ako magsara ng bintana, tsaka nakubad ka dito, okay lang, walang titingin, walang makakakita ba. Tapos yan na yung padaan dyan. So far, nag-enjoy naman po kami sa aming bakasyon. Si Ana din sobrang nag-enjoy. And I hope nag-enjoy din kayo sa ating mga pa-view, no? And yeah, i-end ko na din po yung ating pa-video. Tonight, mag-ano lang kami, mag-order ng pagkain. Dito lang kami, mag-Chinese food kami, tapos lalaro daw, magbo-board games, tapos chill lang kami. Yun lang yung aming bakasyon ng pamilya. So yun, nasabi ko ba, once a year, ginagawa po namin ito. Yun. And kasi anniversary ng aking in-laws, 40 years na sila together. So, kaya ganito, nagbabiyahe kami. So, kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doei, mush babush. Wat zei jij, hè? Wat zei jij, hè? Wat zei jij? Wie wil je het tellen? Ik grapje maken, hè? En ben je nooit erbij hier? Ik zei Buddy, ja. Nee. Maak je uit. Sige na, finish na. So you Jij can bent sleep. grote oorpakken hier, hè? Je hoort het hier, hè? En hier ook. En hier ook. Hier Oh, ook. Sige na. Finish your story. Hoeveel lampionnen? Oh, Dat is story geen naman. grapje. Nee, ang routine kagabi. Mama kan je mij niet zien. Okay. Jij moet deze beginnen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ik heb nu Wat zei jij? Ik heb nu Ja, jouw voeten pakken hier en achter jouw voet ook hier. Hè. Kom. Mama, dat is mijn kitten hier. Je pakken wel, hè. Mama, er is ook maar hier kitten hier. Isaw? Minsie, spijker. Ayaw lang. Hoeveel muisjes zijn er? Deze is geen grapje. Nee, dat is geen muisjes. Jawel, dat is mijn. Nee, muisjes. Ito yung laro palagi nila sa gabi ng tata niya before matulog. Guys. Sometimes this takes 20 minutes. 7. Kunyari, nagkakamali silang dalawa para tumagal at hindi pa siya matulog. Volgende mag wel grap, met de konijntjes. Hoeveel konijntjes zijn er? Papa, dat moet jij doen. Oké. These days, ayaw niya ng storybook. 2, Ito yung nilalaro nila ng tatay niya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ik heb 10. Goed gedaan, hè? Ik weet dat 20. Maar ik heb 10 geteld. 20. Papa Nikita, nee, hè? Jawel. Doe maar dan. Papa, ik heb een 1, gezegd. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Heb je dit hier? Ja, 13. Hey. Papa beetje keki. Wat doe jij? Waar kibbelen? Nou ga ik de konijnen doen. Nee, je moet Sige deze na, oy. volgen. Oh, yeah. Sige na, para matulog na, oy. Para matulog Nee, na dat is geen ka. grapje. Sige na, finish na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Normally it goes really slow. Finish it na. Sige na. Hoeveel stoelen?